Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng inubarang manok at inihaw na pusit. Yes, at meron siyang Okra. okra. At meron tayong rice. At Daming meron rice. sayong sausawan, suka na may sibuyas at sili. At meron din po tayo ditong extra na mainit na sabaw. Dahil maulan, Sarap. guys. Yan, ang drinks natin, tubig. Tubig. Ang pagkain po natin ito ay dish po ng ating mga kababayan na taga Aklan. Opo. At syempre, ang nagrekomenda po ay sila Bethel Magdaluya at si Yujun G. At saka thank you din po sa nagturo ng recipe na si Ma'am Tata. Ayan. Thank you so much Thank po you so sa much po, ma'am. pag-send po ng recipe ng Yeah. inubaran manok po. Yes. Ayan. So mga foodies, bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Opo. ayan. Manganta ng puking Kapampangan. Opo, nakaka-excite kasi first time po namin ulit kainin ni PPM yung Yes. inubaran manok. Ayan. So, paano to? Ang sarap siguro niyan kasi Oo, first time, di First ba? time talaga. Sobrang first time. Kaya mga kapudibis, mag-comment na po kayo kung Oo. ano yung special dish ng ano nyo, province. Oo. Yeah. Ngayon na po, mag-comment na kayo para sa next mukbang po natin. Yun ang iluluto natin. Yes. Opo. So, unang subo tayo ha. O, sige. Ang Mainit lambot pa to. eh. At saka yung manok natin is native. Native manok. Opo. Tignan nyo, oh. Ang unat subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Ang unang subo ay para sa baby boy na si Rap Gabriel Ibay na taga Cabanatuan. Ayan, Ayan. baby boy, kain tayo. Kain po tayo. Rap Gabriel. Mm. Sarap. Tamang-tama, maulan. Mm-mm. May bagyo, no? Hinihaw na pusit tayo. Sarap. Habang. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Ano siya, mayroon siyang ginata na, ginataang, tsaka, Gata. gata, at tsaka, yung maasim, sinigang mixture to. Ano siya, para siyang sinigang na may gata. Sinigang na may gata. Sarap. Tapos yung ginamitan po natin siya ng ubod ng Saging. saging. Ayan, no? Ito. Sarap. Umuusok pa. Sarap. Thank you so much po kay Ma'am Tata. Siya nagturo ng kung paano siya lutuin. Sarap. Sarap. Umuusok ko. Hindi ko makamay. Lalong sumarap kasi yung ginamit nating manok native. Siguro sa Aklan na yan yung ano nila. Sarap. Kinamayan yung ano.
Hindi masarap. Sarap. Ang sarap ng okra. Sarap, no? Okra, Tsaka lambot ng ano. Ang lambot ng chicken. Oh. Nagkakaiwalay-iwalay na. Parang gano'n din yung jowa mo. Nag-iwalay din tayo. Sarap po. Mainit. Balat oh. Sarap. Grabe. Magluto na po kayo mga ka-Food TV. Promise magugustuhan nyo to. Sarap. Sarap. Sa'yo na yan. Sa'yo na yung kanin na yan. Baka magbato-bato-pics pa tayo. Alam nyo guys, kumain kami sa labas, nagbato-bato-pics pa kami. O sinong uubos sa pagkain. Nag-ano kami, samchi. Eh, busog na po kami. Tapos may natirang chicken wings, tsaka ano. Ay, akala ko sabaw. Suka pa. Ano natira doon? Chicken tsaka ano, fish fillet. Fish fillet. Eh, walang gumagalaw mga Food TVs. So, bawal yung may tira, di ba? Pag may natirang pagkain, babayaran. Sabi na, sige, bato-bato-pic kung sinong kakain. Nagbato-bato-pic. Ako yung natalo. Lahat yung kinain ko. Sobrang busog, grabe. Sakit ng tiyan ko sa busog.
Para tumaba siya, diba? Sarap. Ay. Kaparas. Ano ba? Guys. Wow, may extra rice pa pala tayo. Extra Kaya rice. yan. Siyempre kapag sabaw, mapapa-extra rice Oo, ka. sarap pa naman yung kumain na mainit yung sabaw kasi umuulan. Shout out kay Hello Kitty. Hello Kitty, ito na. May nakakamiss kay Hello Kitty. Yan, kinuha na nga. At gusto ko din pong i-shoutout si Ma'am Melanie Colala. Ayan. Sabayan niyo po kami, Ma'am, habang kumakain. Kain na po tayo. Pagaling ka po, ha? Yes. Mapadi yun. Init. Dahan-dahan lang kasi, baby. Kasi kapag mahaba, kailangan susubo lang, di ba? Kamyas yung pinang-asim, no? Oo, to kaya pala Kasi wala tayong asim. Batwal ba yun? Batwal? Batwal? Oo, yung Wala kang sa ganun. sa mga kababayan natin taga-Aklan, batwal po yung ginagamit nilang batwal. Batuan. Ayun, batuan. Batuan po yung ginagamit nilang pampaasim. Eh, wala po tayong ganon. Kamyas po yung ginamit namin to. Kaya pala maasim-asim. Naghanap pa kami ng native manok. May bangs ako, guys. Maganda ba ako? Sarap. Guys, ano sasabihin ko? Sa mga kababayan natin na nalanta ng bagyo ngayon. Nasalanta ng bagyo. Na si Maring. Ingat-ingat po kayo dyan, mga kababayan po natin. At syempre, mag-pray po para mawala na po yung bagyo dito sa atin. Wala na. Nag-chat na si Mang Tan sa akin. Kasi si Kuya Kim na pala ngayon.
Si baby boy, si Rep Gabriel Ibay. Ayan, sila, COVID survivor po silang, family niya. Simula, inaabangan daw tayo, BPM. Ay. Pag naririnig na daw yung intro ng The Foodie Bee, sabi niya, "Welcome back, The Foodie Bee," sabi niya. Nag-send ng video yung mami niya sa akin. Kumakain yung baby ng Jollibee, tapos nanonood siya sa atin. Taga saan sila? Kabanatuan. Ay, sa ano lang yan? Yabesiya? Siya? Parang diba nakakatuwa, diba? Uy, meron ako sabihin sa iyo. Ano? Meron akong nakitang mukbangers na gwapo. Ay, gwapo. Parang alam ko yan, sinabi ko lang sa'yo. Ay, hindi mo nasasabihin. Hungry yung pangalan niya. Hungry? Lala, nunukin ko muna to. Gwapo niya, guys. Parang tatlo yung hungry natin na Pinoy mukbangers. Baka sasabihin na naman nila, malantong ako. Hindi man po ako maarat. Si Hungry Bon ba yan? Hindi. Hungry kulit? Hindi. Yun na, hungry. Wait lang, parang may alam ako na hungry. Ang gwapo niya, guys. Artistahin yung ano niya. Pogi. Alam ko na yan. Si Hungry Gino. Shout out, Lods. Lods daw. Huwag tayong umasa, baka may jowa yan. Kapag walang jowa yan. Meron ka na bang jowa? Hungry Gino? Mag-comment ka, ha? Kaya message mo ko. Valerie Conception yung ano. Sinabi mo. May message ko na sana. May pinabisan ako sa lalaki. Ay, charotan. Ang gwapo niya na. Artistahin yung mukha niya. Tinikilig yung kinukwento kahapon sa akin. Meron na nga akong picture niyan eh. Wow. Ay, sarap. Gusto ko to. Gusto ka ba niya? Oo. Sarap ako. May sili pala eh. Naka-foodie, try nyo na po yan. Inubarang manok. Dati akala namin, yung inubaran, dahil inubaran yung manok, di ba? Di pala yun. Iba kasi yung iniisip na. Yung tinanggal yung balat. Diba? Bago mo kainin. Kasi lang, kung sa akin maraming balat. Iba yung inubaran nyo sa ano. Ang Kapo Davis sa akin naman yan. Ako lang doon makakain. Tulungan na natin sila diyan. Ang dami sili. Sarap. Hanggang Gino, ilang taon ka na? Gwapo na. Ubusin natin yung okra. Masarap to.
ko na to. Haba no? Mas mahaba yun. Masarap yan. Lalo na kapag matigas. Sasabihin nyo naman yan. Ano ako? Huwag ganun. Friend-friend lang tayo. Love you. Lang. Hungry Gino. Friend lang kami ni Hungry Gino. Ngayon ko lang siya nakita. Nag-subscribe na ako sa kanya. Basta gwapo, no? Ang bilis mo. Di naman. Sayang. Baka makikipag ano pa si BBM sa akin. Gusto ko sa ano? Sa akin po yun. Jack Temple na naman. Gusto nga maglaro tayo. Nakakalam. Sarap. Thank you, Lord. Ay, salamat po. May tira pa. Sarap. Sa mga foodie bees, naubos natin pari sabaw na lang to at saka konting ubod ng saging. Saging, oo. Try nyo na po mga foodie bee, masarap po siya. Sobrang sarap. Creamy na sinigang, ganun. Sa mga foodie bees, bago po natin tapusin ang video natin, gusto po namin i-shoutout sila. Unang-una, thank you so much po kay Rap Gabriel Ibay at sa family niya. Ibay family, hello po sa inyo at ingat po kayo dyan. At saka yung baby girl. At si Ma'am Melanie Kulala, get well soon po ma'am. At gusto din po namin magpa-thank you sa mga members po namin. Ang nag-avail po si ng Platinum BC, Remis TV Watkins at ang Golden Bee naman po ay sila PJ Family Mukbang, Ma'am Shirosi, Silver Bee po ay sila Coach Foodie, Hungry Chin, June Pigro and Cook Food ASMR, Sally M, John Aldrin Cases, Iñaki TV, Hampas Lupang Burgis, Eat with Beans and Chona, Simple Bisdak Mukbang, Ma'am Shi Ay Vlog, Mary Mukbang at si Mother Shingu. Ayan, meron po silang mga channel. Please, bisitahin po natin sila at mag-subscribe na po kayo sa napakagaling po nilang mga Pinoy Mukbangers po. Please, mag-subscribe at mag-share na din po kayo sa kanila. Yes. At shoutout din po sa mga nagpapa-shoutout sa Facebook page po natin. Sila,
Irene Policarpio, pinapa-shoutout po yung kanyang friends sila Agnes Kiambao na taga Mabalacat at ang tita po niya si Julie Lina Policarpio at si Ren Salas na taga Mabalacat. Ayan. At si Olga Malit and family Malit po. Ayaw, shoutout po sa inyo. At si Army. Ayan. Hello, Sisi. Hello, Thank you so Sisi. much. At si Neil Tantiplo na taga Albay, Bicol. Merlito Lampa Batak, taga Second Lubao taga Lubao siya, Kapampangan. Hello po, Kabalen. Kabalen. At si Cheryl Jaradal Desolok, Josephine Angeles, Elizabeth Canlas from San Fernando, Pampanga. Hello po, Kabalen. At si Tony Marisa de Yin Chausti. Ayan, shoutout po, ma'am, sa'yo. Thank you so much po. Thank you so much at po, si ma'am. Connie Dagani Morales Eden from Apalit, Pampanga. Abby Santos from Bicol. Jonah Aquino from Nueva Ecija. Kani Manalo from Porac, Pampanga. Loida Cruz, Mary Jane Bautista, King Vincent Rivera at si Rene Urbano. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BPM. Ayan. At syempre mga friendly na rin sila, Kimi. Ate Kimi. Si friendly Kimi, I love you, friendly. I love at you si po. Friendly It's Lenny at It's si Lenny. Friendly Chapris Chow. I love you. At saka si Cook Like Crazy, please subscribe po yung kapatid ko. Yan. Yes. At saka sa Team Matibay po sila, Sisi Christine Cecil Ogawa, belated happy birthday Yes. po. Ay, birthday niya bukas. Yes. Happy birthday po, Sisi. I love you so much po. Advance. Ayan, advance po. Happy birthday. I love you so much po. Yes. At sa meron kanilang- siyang channel yung anak niya. Si Maria Chance Vlog. Please, paki-visit po at mag-subscribe na po kayo. Yes. At si Mamita Brenny Lagangan. I love you, Mamita. Si Jessie Pastrana, Nancy Si Susan. Angie Santos, Sheila Almendras, Happy Calderon. Abby Calderon, Let Calderon, at si Senior Mimi. Hello, Senior Mimi. I love Hello you po. I love you all. Jason Laksamana, hello. At saka si Leia Payawan at saka sa baby niya na si Allison. Hello, Yes. shout out sa inyo. Mga kapudibis, Facebook page namin Opo, po. mag-follow na po kayo kung napaanan po kayo sa aming video na to. Please, mag-subscribe na po kayo at share na din po yung Facebook page nyo. At mag-comment na kayo ang mga kapudibis kung ano ang Ipapakain po ninyo sa amin. At mga special dish po ng inyong mga province. province. Ayan, mga Opo. kapudibis, follow nyo na kami ang Opo. Facebook. At share nyo na din. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to Like, share, and subscribe. Thank you!